about nung Doon sa ano? arrest nung allegedly nag-upload daw ng Bikoy video? Wala, I haven't talked to him kasi nasa Davao siya. He's busy with a lot of paperwork. Dami siyang binabasa, But been signing papers. how significant is this development, sir? Considering na yung ibang mga issues including Matrix, yun yung Ay, hindi. Alam mo, importante yung kung sino man ang nahuli nila kasi iniimbestigahan nga nila para malaman natin ang punot dulo kung sino ang nagpapakalat ng mga maling impormasyon at kung sino ang naninira kay Presidente upang ipalabas na masamang tao siya at ang kanyang pamilya. That's important. Sir, patanong ng GMA News. What is the parents' reaction on the statement of Maria Ressa and others saying that the government now uses lies to attack? Reza is saying that the government is spreading lies to attack. Uy, nabaliktad yata, Maria. Kayo yun eh. Kayo yung spreading lies and twisting statements. O gaya nga ng article doon sa Change of Tune. Galing na naman sa Rappler yun. Sinasabi na hindi ko na raw alam ang source. Very clear na binago niya ang ibig sabihin. The source is the president. Immaterial kung sino nagpadala ng diagram. Ibig sabihin galing din kay presidente yun. May inutusan siya. Hindi porket hindi ko kilala yung nagpadala, hindi ko na alam ang source. There is only one source, and that is the president. Sir, another question, sir. Would Malacanang dare yung uploader daw ng Bikoy video na pangalanan kung sino yung mga kasabwat niya? Oy, dapat sabihin niya para kasi kung wala naman, kung inosente naman siya dun sa pag-upload, okay, inutusan lang siya. Dapat sabihin niya kung sino yung mga nasa likod. Otherwise, siya lang